Okay. So, yun nga, move on na tayo from complex numbers. I-discuss natin today yung tinatawag nating Laplace transform. Okay. Pag sinabi nating Laplace transform, ito yung definition niyan. Yan. So, meron tayong function f of t na kung saan defined siya or meron siyang value. Yung function natin na f of t ay may value or defined for t greater than or equal to 0. Then, ang Laplace ng function na f of t is the integral of e raised to negative st f of t, yung mismong function natin. Dadagdagan mo lang ng e raised to negative st dt or imumultiply mo sa e raised to negative st dt and then integrate mo siya from 0 to infinity. Yun yung tinatawag nating Laplace transform. So, pag sinabi mong the Laplace of function f, ito ang ibig sabihin ng Laplace ng function f. Okay, usually, ang notation natin dito pala, yung function, yung original function is small letter, then kapag kinuhanan mo siya ng Laplace at transform mo siya, yung Laplace transform niya ay magiging capital letter F. And as you can see, yung magiging Laplace niya, Laplace transform, kaya siya transform. Kasi nag-transform siya from f of t, which is a function of t, naging f of s, which is a function of malamang s. So, kapag kinukuha natin yung Laplace transform, nawawala na yung original variable ng function natin. Hindi na siya naging function of t or function of x, kung ano man yung given na variable. Sa original, ang nangyayari, nagiging function siya ni s. Kaya siya tinawag na Laplace transform. And kung kaya natin kunin yung Laplace transform ng isang function f of t, pwede rin natin kunin yung tinatawag nating inverse Laplace. Kapag kinuha mo yung inverse Laplace ng isang function, ang inverse Laplace ng Laplace ng isang function ay yung function mismo. Ibig sabihin, kung kinuha mo yung Laplace transform ng isang function, tapos kinuha mo yung inverse Laplace nung nakuha mong sagot na f of s, babalik ka dapat dun sa mismong original functions. Kasi ang inverse Laplace is yung kabaliktaran or reverse action naman ng Laplace. Kaya nga inverse Laplace. So, yung Laplace, inverse Laplace ng Laplace ng isang function ay equal sa function. At yung Laplace ng inverse Laplace ng function ay yung function. Kasi nga magka-inverse sila, so nagkokontrahan sila. Pero unahin muna natin yung Laplace muna. Huwag muna nating intindihin si inverse Laplace. Kasi pag na-establish na natin yung Laplace transform, madali na lang aralin yung inverse Laplace. Kasi nga, reverse engineering lang. Or reverse method. It's the other way around. So, let's start with Laplace. Ito literally yung gagawin mo. Kung meron kang given function, dadagdagan mo, i-multiplyan mo siya ng e raised to negative st. And then, integrate mo siya from 0 to infinity. Yun yung pagkuha ng Laplace. Okay, try natin. Mag-solve ng example. Yan. Example number 1. Meron the function na f of t equals 1 when t equals 0 or when t is greater than or equal to 0. So, defined po yung function natin na f of t for t greater than or equal to 0 kasi meron siyang value na 1. Ano yung Laplace or yung ano yung Laplace transform ng f of t or ano yung f of s? So, yung f of s, parehas yan sa Laplace ng f of t, ha? Huwag kayong malilito. Ayan. Parehas lang yung ibig sabihin yan. Laplace or f of s. Okay. Paano natin kunin ulit? Formula po natin. Ang Laplace po ng isang function f ay equal po sa integral ng e raised to negative st times yung function mismo
dt from 0 to infinity. Pero ano yung function natin na f of t? Given po siya na 1, right? So, pag sinubstitute natin, integral yan ng e raised to negative st times 1, parang ang bastos, lagyan natin ng ganon, dt from 0 to infinity. Siyempre, kahit anong minultiply mo sa 1, is yun lang din ang kukunin mo. Kaya integral yan ng e raised to negative st dt. Wala nang epekto yung 1, di ba? From 0 to infinity. Marunong pa ba kayo mag-integrate? So, integral ng 0 to infinity, e raised to negative st dt. Paano natin to i-integrate? So, okay, tama. So, para ma-solve yan, remember na ang integral ng e raised to u du ay e raised to u plus c. Si e raised to u powerful yan, hindi yan naapektuhan ng integration, hindi rin siya naapektuhan ng differentiation. So, kung ano man ang integral or derivative ni eu, yun lang din yung eu plus c. No? So, dito, di naman siya direktang u kasi meron tayong st. So, si t lang ang variable natin, cs, that is a constant, treated as a constant. So, ang una natin gagawin is we let u be equal to negative st, then we derive u and we get negative s dt. Okay, implicit differentiation. So, from here, masasolve natin na pag nag-divide ako ng negative s, dt equals du all over negative s. So, I can now rewrite my integral to be equal to 0 integral of e raised to, ginawa ko ng u yung negative sc, kaya u na yun. Si dt ay magiging du all over negative s, where s is treated as a constant from 0 to infinity. Dahil constant po si negative s, pwede natin siyang ilabas. So, negative 1 all over s, integral ng e raised to u du from 0 to infinity. Okay, pwede kayong magtanong, sir? Baka sabihin nyo, sir, nag-change kayo ng variable. Di ba dapat nag-change din ng limits? Okay lang naman kasi yung variable niya. Yung limits of integration natin, 0 to infinity naman. No, hindi na kailangang palitan. So, pagdating dito, kamukha na ng e raised to u du yung formula natin. No? Pwede na natin yung idirekta. Negative 1 all over s. Ang integral ng e raised to u du ay e raised to u lang din. Tama? And then, i-evaluate natin yan from 0 to infinity. Pero bago ang lahat, ibabalik na natin, nilet natin na u equals negative st, kaya ibabalik na ngayon natin si negative st. Kasi ang limits na 0 to infinity is limit yun ng t. So, from 0 to infinity. Okay, paano ulit tayo mag-evaluate ng ganito? Negative 1s times, isa-substitute lang po natin yung limits, tama? Definite integral. So, e raised to negative s times infinity, upper limit minus lower limit, minus e raised to negative s times 0. So, that is, nakikita nyo ba yung baba? Pag nagsasolve ako sa baba. Nakita nyo ba? Yes, sir. Okay. Kasi yung iba hindi nakikita eh. So, i-simplify natin ito. Ano ang e raised to negative s times infinity? Siyempre, si s constant yan. And kahit anong i-multiply mong infinity, kahit anong i-multiply mo sa infinity, infinity pa rin, tama? Pero negative siya. So, yung itong first term na e raised to negative s and infinity, may magiging negative infinity. Pero anong value ng e raised to negative infinity? Kung babalikan ninyo or titignan natin, so, ang proper way talaga para mag-integrate dito is maglilimit ka, no? Limit of x, palitan mo yung infinity dito ng x, then limit of x as x approaches infinity, or limit of this e raised to negative s times x as x approaches infinity. Kasi hindi mo talaga pwedeng evaluate to. Pero pwede naman natin i-shortcut na lang. Pag grinaph natin yung e raised to x, ganyan yan. And as you can see, as
e approaches infinity, negative infinity, dito yan sa kaliwa, ano ang ina-approach niyang value? 0. 'Di ba? Kasi 0 siya dito eh. Dito sa left side. Negative infinity sa left side. So, itong e raised to negative s raised to infinity, ay e raised to negative s times infinity. Okay? Ang convergence niyan is 0. Kaya magzi-0 yan. Whereas, ito namang e raised to 0, diba, ang s, negative s times 0 is 0. Therefore, e raised to 0 yan. And anything na naka-raise sa 0 ay magsisimplify as 1. So, magiging 1 yan. Therefore, ang simplification natin is negative 1s times 0 minus 1, that is negative 1. So, negative 1 over s times negative 1, that is positive 1s. Ayan. 'Di ba? Ang function mo lang is 1, f of t equals 1, pero ang haba ng pinuntahan natin. So, ang Laplace or ang f of s natin ay equal po sa 1 all over s, or the Laplace of f of t is equal to 1 all over s. At syempre, kung kukunin mo yung inverse Laplace ng f of s, okay, kung kukunin natin yung inverse Laplace ng f, which is equal to the inverse Laplace of 1 over s, ano ang sagot? 1. 1. Very good. Babalik ka dapat dun sa original function na 1. So, tandaan nyo yan, ha? Ang Laplace ng 1 ay 1 over s. Ang inverse Laplace ng 1 all over s ay 1. Okay. Let's have another example. Ito na. Okay, ito na. So, di ba rin, nasolve ko naman na, no? Ang Laplace ng e raised to at ay 1 all over s minus a. So, ang Laplace naman ngayon ng e raised to negative at, tama, si Tony. Si Tony ba yun? S plus a. Ganyan naman ang mangyayari. Magiging plus siya. Magkabaliktaran naman. Positive maging negative. So, minsan, yung mga ibang libro, ang nilalagay nila is Laplace ng e raised to positive negative at ay equal sa 1 all over s minus plus a. Ang ibig sabihin yan, yung nasa taas din. So, kung Laplace ng positive 80, s minus a. Laplace ng negative 80, s plus a. Okay, sa a dito, kahit anong constant. No. For example, Laplace ng e raised to 5t. Anong sagot? 1 all over s. Ang a mo dyan is yung kasama ni t, which is positive 5. Kaya magne-negative 5 ka dito. Laplace ng e raised to negative 3t, 1 all over negative yung kasama ni t, so s plus 3. Ganun lang siya. Any questions? Wala, no? Biglang on ng mic kasi wala rin sinabi. Okay. So, na-establish na natin yung very basic definition or yung definition ng Laplace, which is pag kinukuha mo yung Laplace transform ng any function, dadagdagan mo lang siya multiply mo siya ng e raised to at, ay e raised to negative st, then kukunin mo yung integral niya from 0 to infinity. Okay? Mahalaga na dapat si f of t is defined for t greater than or equal to 0. So, let's look at naman the properties ng Laplace transform. Okay.
Una na dyan, unang property niya is yung tinatawag nating linearity. So, ang Laplace transform ay linear. Ibig sabihin, kung meron kang functions, dalawang function, f of t plus g of t, and then kunwari, minultiply mo sila ng certain constant, a times b, okay, ang Laplace nung sum ng functions ay equal lang dun sa sum ng individual Laplace nila. So, linearity yun. And then, kung nakamultiply siya ng any constant a, pwede mo siyang ilabas outside the Laplace transform. Kasi it won't affect naman yung pagka-transform mo dahil constant nga si a and constant din si b. So, pwede mo siyang ilabas outside the Laplace transform. And then, since yung dalawang functions ay separated by addition, separated din siya. So, kung kinukuha mo yung Laplace ng sum ng two functions, equal lang yun sa sum ng Laplace ng dalawang functions. So, Laplace of f of t plus g of t equal lang sa Laplace of f t plus Laplace ng g of t. So, parang dinistribute niya. Okay, that is what we call the linearity or linear property ng Laplace transform. Kung minus yan, syempre, kung subtraction yan, syempre subtraction din yung nandito. Okay, para wala tong pinagkaiba sa integral. Kasi nga, di ba, ang Laplace transform is an integral transform naman. Integral transform siya. Kasi gumamit tayo ng integral. Okay, by the way, hindi ko nasabi kanina, yung dinadagdag nating e raised to negative st because isa siyang integral transform, ang tawag natin doon ay kernel. Kernel. Okay, and property ng mga integral transform at ng integral, 'di ba? Kapag nagmumultiply ka merong constant na nakamultiply sa function na kinukuhanan mo ng integral, nilalabas mo siya. And then property din ng integral na integral ng sum ng functions is equal lang sa integral ng bawat function. So galing lang din siya doon. Ganun din po si Laplace transform since it is an integral transform. So, i-apply natin ngayon itong linearity ng Laplace transform sa example. Ito, meron akong example dito. Okay. Nasolve na natin itong cosine. Ang Laplace transform niya s all over s squared minus a squared. Try natin yung sin h. Sabi natin, ang hyperbolic sine of 80 ay equal sa e raised to 80 minus e raised to negative 80 all over 2, or that is equal to, pwede natin i-factor out yung 1/2 times e raised to 80 minus e raised to negative 80. And therefore, yung Laplace ng sine or hyperbolic sine 80 ay equal po sa Laplace ng 1/2, mali yung parenthesis ko, ayan, e raised to 80 minus e raised to negative 80. And by the linearity property ng Laplace transform or linear property, pwede nating ilabas si 1/2. Then pwede nating i-separate, tig-isa sila ng Laplace. So, Laplace ni e raised to 80 minus Laplace naman ni e raised to negative 80. Then, equal po yan sa 1/2 ng, nasolve na natin yung Laplace ng e raised to 80, 1 all over s minus a minus 1 all over s plus a. Simplify natin, 1/2 times, again, this common multiple, s minus a times s plus a divided by s minus a is s plus a. S minus a times s plus a divided by s plus a is s minus a times 1 minus, huwag kakalimutan yung minus, s minus a. Kanina hindi natin nilagyan ng parenthesis kasi plus naman or addition naman yung tawag dito, operation niya sa gitna. So, it doesn't affect, di ba? Pero pag negative kasi, may maapektuhan niya na. So, dapat lagyan nyo ng parenthesis.
mamamali yung sagot natin pag wala yung parenthesis, tapos direkta yung sinulat yung s minus a. So, ang simplification yan, again, yung baba, s squared minus a squared yan. Okay, sum and difference. Tapos yung taas, s plus a minus s, tapos plus a. This time, ang makakancel naman is yung s. Tapos meron tayong 2a, then meron tayong 2 sa baba. So, 1/2 times 2a all over s squared minus a squared. Cancel po yung 2. Matitira is a all over s squared minus a squared. Ito naman ang Laplace ng hyperbolic sine. Ay, magkamukha, di ba? Kaya huwag kayong malilito. Okay, ito. Na-derive na siya. Actually, meron na siya. Yan yung formula ng Laplace ng cosine omega t and Laplace ng sine omega t. Tingnan nyo magkamukha lang sa hyperbolic cosine, di ba? Ang cosine, omega kasi yung gamit niya, hindi na a. Pero pares lang yun. S all over s squared minus omega squared. Kapag sine, h, hyperbolic sine, omega all over s squared minus omega squared. Tingnan mo, plus and minus lang ang kaibahan niya sa cosine, circular function, at yung cosine na hyperbolic function. Pero ang task natin, i-derive natin yan. Dapat yan yung mapalabas nating sagot na dalawa. Okay? Let's go! Unahin natin si cosine. Dapat itong mapalabas. So, Laplace of cosine omega t ay equal sa, balik tayo dun sa definition muna, yung totoong pagkuha ng Laplace. Kasi wala tayong dyan. Dagdagan natin ng e raised to negative st si cosine omega t dt from 0 to integral na pala dun. From 0 to infinity. So, masasolve yan gamit yung integration by parts. Integration by parts means uv minus integral ng v du. So, ang unang step at yung pinakamahalagang step is malaman kung nasaan yung u, sino yung tamang dapat na gawing u, at sino yung tamang gawing dv. So, ililet ko na u si cosine omega t. Therefore, ang derivative na u is, anong derivative ng cosine? Negative sine omega t. And of course, via chain rule, i-derive mo din yung nasa loob ni sine or ni cosine, which is, derivative ng wt is w. Therefore, ang du natin is negative w sine or w, negative omega sine ng omega t. Mukha kasing w. Okay. Next is, pipiliin ko naman yung dv. Okay, ang dv ko is e raised to negative st dt. And para makuha yung v, i-integrate natin both sides. Kasi ang integral ng dv ay v. At ang integral ng e raised to negative st dt, na-solve natin yan kanina, no? I-let mo lang ng u equals negative st. Ang integral ng e raised to u du kasi is eu. So, ang u natin is negative st. So, ang v is negative 1 all over s, e raised to negative st. Of course, may plus yan. Yan. Pag in-integrate natin yung e raised to negative st dt, negative 1 all over s, na-solve na natin to kanina. So, ganyan siya. Ngayon, pwede na natin ilagay sa formula na uv minus v du. uv
minus the integral of v du, integration by parts. Ang u natin is cosine, ang v natin is ito. So we have cosine omega t, ang v natin is negative 1s, e raised to negative st, negative 1 all over s, minus the integral of what is v, negative 1 all over s, e raised to negative st, and du. What is du? Negative omega. Okay, sorry, nakalimutan kong ilagay yung dt. Negative omega sine omega t. Hindi na kasya. Okay, litan ko. Minus integral of, ang v natin is negative 1 all over s, e raised to negative st, times, ang u natin or ang du natin is negative omega sine ng omega t dt. Ayun. Isi-simplify ko lang siya. Ayusin ko lang ng konti. Okay, ang maging itsura niya is negative 1 all over s, e raised to negative st, cosine omega t. Okay, minus, negative itong negative 1 over s, may negative din si omega dahil sa pagde-derive natin. So, mawawala na, cancel. Magpa-positive na siya. And then, si 1 all over s, at si omega po ay constant. So, pwede po natin siyang ilabas. So, 1 all over s times omega, that is omega all over s, integral of e raised to negative st sine of omega t dt. Omega yun ang hirap magsulat ng omega. Ayan. May nasolve ba tayo? Wala. Kasi tignan mo, ito yung Laplace. Ito yung Laplace ng cosine, equals yan. Dun sa Laplace ng cosine, meron tayong Laplace ni sine. Ay hindi pa natin nahahanap or nade-derive yung Laplace ni sine, di ba? So, kunin muna natin yung Laplace ni sine. Okay? Pero alam natin na ang Laplace ng cosine, omega t, ay equal sa negative 1 all over s, e raised to negative st, cosine omega t, minus omega all over s, integral ng e raised to negative st, sine ng omega t, dt. Okay, paano kaya? So, kailangan ko ring ma-solve yung Laplace ni sine. Kopyahin ko muna to kasi pag next ko to, mabubura na siya. Okay. So, para ma-solve si Laplace ni cosine, kailangan mo ng Laplace ni sine. So, isolve muna natin din yung Laplace ni sine. Knowing na hindi natin alam itong formula na to kasi nga pinapa-derive sa atin. So, punta ako sa Laplace ni sine. Again, hindi ko, diniderive ko to, so hindi ko pwedeng gamitin yung totoong sagot na ng Laplace ni sine. Kaya ang gagawin natin is back dun sa original definition ng Laplace, which is, again, dadagdagan mo or i-multiply mo ng negative st si sine ng omega t dt from 0 to infinity. And again, product ng functions to, so gagamitan ko ulit ng integration by parts. Ang u ko is again sine ng omega t, therefore ang derivative ko is cosine ng omega t,
Then, i-derive mo pa ulit yung omega t, which is omega t, omega dt, or ang du natin is equal sa omega cosine omega t dt. Ang dv natin is again e raised to negative st dt. And para ma-solve si v, i-derive mo siya or integrate mo siya. Ang integral ng dv ay v equal sa, ang integral ng e raised to negative st dt ay equal sa negative 1 all over s e raised to negative st. Na-solve na yan kanina, so hindi ko na isosolve ulit. Of course, may plus c yan, pero hindi mo na natin gagamitin sa integration by parts. Therefore, ang uv minus integral ni v du natin is u sine of omega t v negative 1 all over s e raised to negative st minus the integral of ano si v negative 1 all over s e raised to negative st times ang derivative ni u is omega cosine omega t dt. Meron tayong negative dun sa loob, pwede mo yung ilabas, and since minus yung nandito sa labas, magiging positive na yan. And then, si 1 all over s at si omega po ay constant, so pwede mo rin siyang ilabas. Therefore, pag inayos natin to, negative 1 all over s e raised to negative st sine ng omega t plus plus omega all over s integral ng e raised to negative st cosine omega t dt. May nasolve ba tayo ulit? Again, para masolve mo naman yung Laplace ni sine, kailangan mo naman ng Laplace ni cosine. 'Di ba? Kasi ito, di ba ito yung Laplace ni cosine? Okay, so ano na ngayon gagawin natin? Kung kinukuha mo yung Laplace ni cosine, kailangan mo ng Laplace ni sine, hindi mo nga alam yung Laplace ni sine. Nung sinolve mo yung Laplace ni sine, kailangan mo din pala yung Laplace ni cosine. Di kailangan natin yung dalawang equation. So, isulat natin yung dalawang equation na yan. Try natin sa sine. Given yung dalawang dinerive nating equation, ang Laplace ng cosine ay 1 all over s minus omega over s, Laplace ng sine. Ang Laplace ng sine equals omega all over s, Laplace ng cosine. So, dito sa pangalang equation, since ang Laplace ng sine is omega all over s, Laplace ng cosine, at ang Laplace ng cosine is yung unang equation, so pwede ko natin palitan yun ng 1 all over s minus omega all over s, Laplace ng sine. Distribute natin yung omega over s. We got omega all over s squared minus omega squared all over s squared ls. Ilipat natin to sa kabila. So, ls magiging plus omega squared over s squared ls. Matitira lang si omega all over s squared sa kabila. Factor out ko sa ls. So, may matitirang 1 plus dito sa kabila omega squared all over s squared equals omega all over s squared. Pwede na ngayon tayong mag-divide again ng 1 plus omega squared all over s squared divide by 1 plus omega squared all over s squared para makancel. Cancel yan. So, matitira sa left is ls na lang or yung Laplace ni sine, which is equal to omega all over s squared all over 1 plus omega squared all over s squared. Simplify po natin yung nasa baba. Equal po yun sa s squared plus omega squared. And again, pag nag-divide tayo ng fraction,
kopyahin si numerator, multiplied dun sa reciprocal ni denominator, kaya mababaliktad yung nasa baba, magiging s squared plus s all over s squared plus omega squared. Nakamultiply yan, may s squared ka sa taas, may s squared ka sa baba, cancel. Ang matitira na lang, omega all over s squared plus omega squared. Na-derive muna. Na-derive na natin. Yay! Ang haba. Pero, ang gagawin mo lang naman talaga dyan is, i-memorize lang. Pero mas maganda kung pinaderive or kaya mong i-derive para pag lumabas sa exam, kaya mong i-derive. Or, kung ibang function siya, kung hindi siya cosine, for example, hindi siya common na function. Common kasi itong mga kinukuha example. So, kaya mo kunin yung Laplace niya. Itong mga common na functions, actually, sa sobrang common nila, ginawa na siya ng table. Kagaya niyan. Okay, ang na-derive na natin dito is yung 1, itong 6, si cosine, sine, si ito, at saka ito. Ayan. So, ang hindi na lang natin na-derive is itong, actually, itong 2, 3, and 4 ay pwede nating i-summarize sa isang, si 4 lang. Pattern lang yan si 2 and 3 and 4. Tapos, si 11 and 12 is application naman ng isa pang property ng Laplace transform, which is what we call the shifting property or the first shifting property or the S-shifting. Bakit siya tinawag na S-shifting? Okay. Yung Laplace kasi ng f of t, kung meron kang function f of t, tapos minultiplyan mo pa ng e raised to at, and then yung product nila, e raised to at times yung function f of t, kinuha mo yung Laplace niya, parehas lang yun sa f of s minus a. Okay? Kung kinuha mo yung Laplace ng f of t lang, ang sagot natin kanina is f of s, tama? Pero, kapag yung function na yun ay dinagdagan natin ng e raised to at or minuplayan natin ng e raised to at, ang magiging sagot is same lang dun sa mismong nakuha mong function na f of s, pero isi-shift mo lang yung value ng s, maminusan mo lahat ng value ng s na a. Okay. Gawin natin example para maniwala kayo. Paano siya ina-apply? Paano ina-apply yung shifting property? Okay. Kunin daw natin yung Laplace ng e raised to at cosine omega t. Kapag na-derive na natin kanina na ang Laplace ng cosine is s all over s squared plus omega squared. Via s shifting or the first shifting property, dapat ang Laplace ni e raised to at cosine omega t, dapat parehas lang yan dun sa s all over s squared plus omega squared. Yun nga lang, isi-shift mo siya. Lahat ng s mo, papalitan mo ng s minus a. So, itong s na to, s sa taas, kasi yun yung cosine, magiging s minus a siya. Tapos, yung omega squared, magiging s minus a squared siya. Kaya siya tinawag na shifting property kasi na-shift lang yung value ni s. And, kung sakaling negative naman, yung pinapakuha or negative 80 naman yung kinukuhanan natin ng Laplace, ang magiging Laplace niyan is, first, mag-start ka dun sa Laplace ng function na wala mo ng 80, then, idagdag mo ngayon yung shifting na e raised to negative 80. Dahil negative si 80, plus naman siya. Baliktaran pa rin. And then, yung s sa baba, magiging s
plus a squared din. Ganon. Okay. Sige. How about sine? O sige nga, ano ang Laplace ng e raised to 80 sin omega t kung yung Laplace ng sine is s all over s squared plus omega squared? Anong sagot? Ang technique ay, anong sagot? Mag-start ka muna dun sa Laplace nung sine. Ignore mo muna itong e raised to 80 na shifting. So, ang Laplace ng sine, s all over s squared plus omega squared. Pagkatapos mong makuha yun, i-apply mo na yung shifting ng e raised to 80. Ibig sabihin, lahat ng s, mamaminusan niya ng a. May s siya sa taas. Okay, mali pala ito. Omega ito. Sorry, sine na pala. Kinape-paste ko lang eh. Omega yan. So, wala ka ng s sa taas. Tama? Hindi mo papakialaman yung mga ibang constants or variables. Si s lang. So, meron ka lang s sa baba na s squared. So, yun lang po yung maminusan mo ng a. Saka mo ngayon yung e squared. S minus a squared. Ang Laplace ng e raised to 80 sin omega t ay omega all over, yes, sana, s plus siya kasi negative na yung 80 natin. Pag positive 80 minus, pag negative magiging plus siya. Okay. Pwede ko yung i-derive pero matatagalan ulit. Actually, nung kinuha natin kanina, di ba? Nung kinuha natin yung Laplace ng 1, ang sagot natin, 1 all over s, di ba? Nung kinuha natin yung Laplace ng e raised to 80, sagot natin 1 all over s minus a. Dito pa lang, nag-apply na yung shifting. Okay? Para yung original function mo is 1. So, 1 over s, tapos nag-shift siya ng e raised to 80, kaya minusan niya lang ng a. Ganun din yung e raised to negative 80, 1 all over s plus a. Dito rin nag-shift, para siyang shifting. See? Dito talaga nag-shift. So, every time na minumultiply mo yung certain function ng e raised to 80, nag-shift lang siya. Kamukha niya yung Laplace ng function na walang shifting. Pero pag shinif mo siya, dadagdagan mo lang ng dagdag bawas lang ng a